Gagawa tayo ngayon ng flowers na gawa sa kandila. Gagamitan natin siya ng kahoy pero dried na. Tapos ilagay natin sa base. I-arrange natin ng maayos. Ito, baso yung ginamit ko kasi wala akong base. Tapos ito yung gagamitin, kandila tsaka crayons. Ayan na, naka-arrange na. Nagamit ako dito ng rice cooker para madali. Tapos ayan, tutunawin na lang natin yung white na kandila. Plain white lang yung ginamit ko dito. Ayan, pag natunaw na, pwede nang dagdagan ng crayons yung ibang kulay para kung anong gusto mong kulay, yun yung magiging result. Ayan, gagaya niyan, red. So, mamaya, hindi na siya red kasi may halo na siyang white. So, magiging parang kulay peach. Eto. Tapos, mag-prepare tayo ng bowl na may ice. May kunting tubig. Tapos, iblog mo muna yung daliri mo sa malamig na tubig. Tapos, saw-saw mo yung kamay mo doon sa may kandila para mag-melt doon, sumikit. Yan. Flowers na siya. Tapos, ulit-ulitin lang yung procedure hanggang mapuno yung dried na kahoy ng flowers. Ulit-ulit lang yan. Kahit saan mo lang siya ilagay. Ang portion yung kung gusto mong punong-puno, mas maganda. Tsaka hindi yan mainit kasi iluloblob mo muna sa malamig, tapos tsaka mo siya iluloblob sa mainit ang kandila. Pag medyo natutuyo na yung kandila, painitin siya ulit. Okay lang yun.
Ayan, tapos na. Para na siyang cherry blossom flower. Super ganda yung result nito lalo na sa gabi. Nag-glow siya sa dark. Pag may kunting ilaw. Sana nagustuhan nyo. Thank you for watching.